Guys, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back to our YouTube channel. Meron tayo ditong video card na i-repair. Ito ay RX 570 4GB DDR5. Ang brand ay Power Color. Galing ito sa ating subscriber na si, medyo hindi ko maintindihan yung pangalan niya, Dolce, parang Dolce, no? So ayun, maraming salamat sa tiwala. So ngayon, ang issue nito ay no power. So ang una natin gagawin, mag-check tayo ng resistance dun sa ating main voltage rate. So since no power siya, hindi natin siya pwedeng isalpak sa test bench kasi baka lumala yung kanyang issue. So ang gagawin natin, mag-check tayo ng resistance. Check muna natin yung ating multimeter kung medyo mataas yung resistance. Naglolo ko na itong aking multimeter. So dapat yung ma-read natin point lang. Pagkakataong naglolo ko pa. Ayan, 2.3 pwede na rin, pero pilitin natin maging point lang. Tumaas. Ayan, 0.2. Ayan, good yan. So usually pagka yung probe natin, pinagdikit natin, dapat yung resistance na makuha natin is 0.2 lang. So check tayo ng resistance dito sa 12 volts. So meron tayong kilo ohms sa ating 3.3, 222 ohms, which is hindi ko sure kung enough, pero dapat meron tayong kilo ohms dyan. Saan natin yung video card natin? Papansin nyo yung ating video card hindi pa nagagalaw. Meron pa siyang, yung warranty sticker niya ay, yung kanyang warranty sticker ay intact pa. Kaya ibig sabihin tayo yung kauna-unang magbubukas na ito. Pinasok ng gagamba. So physical check tayo. So pan-checking, medyo okay naman yung appearance ng video card natin. Tanggalin natin yung backplate sa likod. Papansin nyo, dual bias siya.
Ito yung BIOS na isa. Palagi kita yung main. Tapos ito yung pangalawang BIOS niya. Kasi meron siyang switch. Ito, meron siyang switch dito. Check tayo ng resistance ng memory. Medyo marumi siya. Linisin natin yung likod. Check natin yung resistance ng 1.8. Kung meron tayong 3 kilo ohms. Ito sa number 6. So meron. Sabihin okay yung resistance. Yung memory natin, ito Samsung siya. So expect natin yung low resistance dyan sa Samsung memory. 20 ohms, 22, ayan. 20 ohms or 19 is tama-tama lang yung ating 5 volts. Ayan naman, check natin yung resistance na inductor dito, which is para to 8 pin. So ayun, meron tayong low resistance dito, which is itong ating 8 pin power ay shorted. Check natin. Okay, shorted nga yung ating 8 pin power. Ayan, shorted siya. So possible pag ganito shorted tayo sa 8 pin power, usually ang nagiging problema yung BRM. Itong BRM natin. So one of those MOSFET siguro shorted. So ibig sabihin kung shorted yung MOSFET niyan, possible itong drivers, I believe ano to, 8510, hindi ako nagkakamali. Kung dyan yung shorted natin, kailangan din natin palitan yung drivers. So check natin kung meron tayong shorted dito. Check ko lang yung gate. Sa gate tayo mag-check. Eto, suspected na to. So sa lahat siya lang yung tumunog, no? So, ibig sabihin itong shorted na to, ito yung kapareha niya. Ay, check natin mabuti, ha. Kung tama ako. So ito dito, dito. So ito yung drivers niya. So need natin magpalit itong yan. Itong drivers sa MOSFET, parehas natin papalitan. Baklasin muna natin yung, tanggalin muna natin yung MOSFET. So siya lang talaga yung tumunog. Tanggalin natin.
tanggalin na rin natin tong isa, yung drivers. Pwede na natin tanggalin yan para isahan lang. So, check natin tong MOSFET kung shorted talaga. Ayun. So, tama tayo ng hinala. Ito nga yung may problema. Shorted siya. Shorted siya. Kaya gawin natin, papalitan natin to. Tapos pati yung driver MOSFET or itong driver na to. So since natanggal na natin yung shorted MOSFET saka yung drivers, check tayo ng resistance dun sa inductor kanina, dun sa 8 pin natin. Check natin kung meron na tayong resistance. So kanina kung nakita nyo yung resistance nun is very low. So ngayon ay meron na tayong kilo ohms. So okay na, good na. So hindi na rin tutunog yung ating mga pin. Okay, wala nang tunog. So yung kabila kasi ay ground. So possible yan, tutunog talaga yan. So dito sa kabila kanina, kung babalikan nyo yung video, may tumutunog. So ngayon papalitan na natin yung tama tayo ng reading dito sa drivers. Ito ay 8510 pan checking. So ito yung ipapalit natin. Ayan. Ito yung shorted na dalawa. So ito yung ipapalit natin. Yung pin number 1 ay, tara, check ko muna para hindi tayo magkamali kung saan natin ilalagay yung pin number 1. So nandun sa baba yung pin number 1. So dito sa tinanggal natin, ang pin number 1 natin ay baliktad. So baliktaran sila. So baliktaran. So itong pin number 1 na ito ay located dito sa paganito. Pag ganyan ang lagay. Silipin ko muna. Ayan, pag ganito. Tama na yung position yan. Linisin lang natin. Linisin natin.
wala? Hindi. Perceive ba yun? Nag-request ako. Di ba may mga Silipin ko lang kung yung drivers natin na kinabit ay pantay sa pin. So yun guys, nakabit naman natin na maayos yung parts. Palamagin lang natin ng konti, tapos salpak natin siya sa test bench. Tignan natin kung magpapower na. So yun guys, medyo malamig na yung ating video card. Ngayon ang gagawin muna natin bago natin siya sala sa test bench, check muna tayo ng resistance ulit dito since nakabit na natin yung MOSFET. So yung resistance natin ay dapat may kilo ohms tayo. So yan, meron tayong kilo ohms. Ibig sabihin yung kinabit natin MOSFET ay goods. Meron tayong 10 kilo ohms, 8. So wala na tayong nakikita ang problema. Medyo mainit pa ng konti, so palamagin pa natin. So yun guys, nandito na tayo sa test bench natin. Saksak ko lang. Check na natin kung magpa-power na siya. Magdi-display na siya, no? 2019 to 2020 na. Ready na natin yung ating mga kailangan. May HDMI na tayo. So try natin kung magpa-power at magdi-display na. Nasunog yung MOSFET. So mapansin nyo, may umusok, may nasunog na MOSFET. So possible tatlo silang shorted, no? Hindi na natin kasi pinalitan yung isa. So kailangan natin din palitan. Sa test bench natin, bali ito na yung video card natin. So ready na natin siya. Saksak natin yung power. So ready na yung HDMI natin. So try natin kung magpa-power na magdi-display. Nararamdaman kayo pag-init ng chip. So possible magka-display na tayo. Ayan, kita nyo may display na tayo. So shorted lang kasi yung ating MOSFET saka drivers, kaya palagay ko goods na to. So assemble lang natin siya. Tapos punta tayo ng stress test. Stress test natin yung video card natin. So ito yung ating video card, naka-assemble na siya, mapapansin nyo. Tapos nakasalukuyan tayo nag-stress test. So okay naman yung sensor niya. Ayan, yung temperature niya is normal, 52, 53. So kanina pa yan, so, siguro mga around 10 to 15 minutes na natin siyang tinitest. So ayun guys, okay na siguro to. Pwede na natin itong ipadala sa may-ari. Maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa ating YouTube channel. At patuloy sana kayong sumubaybay sa mga video ganito. At pakisubscribe na rin po ang ating YouTube channel. Hanggang sa muli sa ating pagbabalik. Tabayanan nyo yung ating mga ina-upload. Maraming salamat.